Ayan na. Ayan oh. Bagwis! Oh, baba. Asan na yung partner mo? Ayan na. Ayan oh. Bagwis! Oh, baba. Ayan. Gutom na gutom si Bagwis mga kasinag oh. Oh, ano? Gutom na gutom ka? Asan yung kasama mo? Hindi ka kasi sumasama doon sa partner mo. Asan na yung partner mo? Ha? Ba't hindi ka sumasama doon? Ha? Ba't hindi ka sumasama sa partner mo? Ha? Bagwis? Hindi na, kain na. Kain na. Ano yung partner mo? Hindi bumalik dito? Ha? Hindi bumalik dito yung partner mo? Sige na, kain na. Kung mapanood nyo yung video mga kasinag, di ba? Yung kagaya ni Bagwis, iba na ang kulay nung ano niya. Ganyang katulad ni Bagwis pero yung dibdib niya, brown brown na rin. Parang maedad na yun. Hindi natin alam kung mamang abangan ni Bagwis yun o naghahanap siya ng mapapangasawa. Sige na, kain na. Sige na, kain na. Kumain na dyan.